3, 2, 1, go. Welcome back, guys! Welcome to JBG Food Trips YouTube channel. For today's episode, it is our episode 6, Mukbang. Okay, guys, let's eat! Oh, wow! Blue crabs! Hindi na siya blue, red na siya. Naluto na. Tara, guys, green mussels. Mussel. And tuna kinilaw. Tuna kinilaw. So, tara guys, let's eat! Father, Son, and Holy Spirit. Bless us, our Lord, this age, for us, through Christ, our Lord. Amen. Son, Holy Spirit. Amen. Go! So, salamat sa sponsor, guys, no? Sponsored by my wife. Bako yan? Grabe ka lamig, guys. Grabe na gyud. Grabe na gyud. Luma pala ito. Dami sa pinila. Prawns day, guys. 1, 2. Hindi ko man diyan. Oops, bloopers. Bloopers. On guys, tip day, guys, no? So kung mag-crabbing ganun mo, guys, you have to look the gender for the crabs. So kani, guys, kita mani kani siya. So this one is a male crab, no? Kay narrow ang iyahang kani or gamay siya. So kung wide na siya, guys, female na siya. Dayon most likely kanang mga mag-crabbing dili nila kuhaon ng mga female crabs kay ngano para mag-propagate pa siya og daghan. So most likely male crabs ang ilahang kuhaon. And pag open na ni, guys, katong dili kabalo, so ngani lang. So guys, so wait. Pull lang ninyo, i-pull. Guys, tira. Sa kalamit na tukaan na rin ko eh. Okay, guys. Tukaan ko sa halang. Lamig kaya ang kahalang. Ang title diyan ang mukbang is Seafood Mukbang. Wow! Episode 6, Seafood Mukbang. Kita mo sa mong kinilaw, guys, no? Kana ko pa, sure. Na mga dahon-dahon, guys, no? Ang kinilaw, guys, na dahon-dahon, na carrot, lettuce. So dili ni siya ang kanang
ordinary lang na kinilaw, tuna kinilaw. So among ingredients ani guys, na lettuce, na carrots, and ang among gisabaw ani healthy kayo guys kay A few moments later. ang among gisabaw ning kuan guys, ang ning kinilaw is yogurt. So healthy kayo siya guys, dili mayonnaise, dili food cream. So much better yogurt. Look at the unod. Yummy. Unod guys, isaw-saw nyo sa sabaw. Yum. Actually kani guys, sa kadaghan, for 3 days na ni siya na mga sudan. Abi ninyo daw kami sudan. Good for 3 days ni siya guys. Intermittent fasting. Once every 3 days rin mga kabalo mo kaning prawns, kaning shrimps, sa pa ni guys, mga ulang, pansat. Mao ni siya cockroach. Mao siya cockroach sa dagat or sa water. Imagine guys, no? Cockroach. Yum? Yum gyapon. Yeah guys, eh. Ang tapon guys, nanay mo sponsor sa mga lobster. E diri man gud sa Oman guys, isod kayo ang lobster. Then mahal po siya. Shout out din kay Miss Culinary Cañete. Hello kay. Sorry kay Dewa ka naman na-invite kay kalit-kalit kung hindi siya magplano mukbang dahil. Mabitog ka nang ingat kamong dayon. Pasuyaon na lang ka naman dahil. Lami kayong crabs kay the best. Hindi kaya ang sauce dahil. Tulog na si Gab-Gab. Ito na nga guys, oh, kinilaw. Kinilaw mo na yung utan. Iya eh. Alam mo kaya ni guys, oh. Tanawa ra gud, oh. Maglami ka ni inom og Pepsi guys, no? Or any drinks that would maraming tanig na sa restaurant, eh. Oh my God! Kasi naalam ka na order ta og Pepsi. Kaysa sa ubos. Ano eh. Ay, kaswerte yun na ako kay medyo ka na ito kumbana. Aww. Kasi nakadungog siya. Ay, magsabi. Kabalo mo kaning, alam niyo ba yung prawns, mga shrimps? Hindi sila mag-grow pag hindi sila mag-change ng shell. Like? Huh? Like sa mga ahas or sa mga snake. So kita nyo naman na
Sunod ko na. Mag-change sila ng skin. So, ito ring mga prawns, shrimps, kailangan nila mag-change ng shells para mag-grow. So, yun. Nabigawaw. Grabe ba, we? Grabe ba, eh? Nakakuha ko na. Ano yung check si Baga? Hindi ka lamig sa porn, eh? Madumduman ako na katong nangaunta sa pork si Kay. Kung na mga crabs po. So, ang nakanindot aning mukbang na mo, guys. Kaya wala may nag-order. Homemade! Homemade, guys. True. Grabe sa una. Dami ko naman yung mga seafood eh. Yung taga sa mga video. May isa na ang magkaon. Karoon na rin. Kamila. Pepsi! Wala to. Wala to. Wala yan, papa. Wala nila? Oh my God! Oh my God. Kaya ko lang siya. Nice. Kaya na. Kailangan ko siya. Kinilaw ko. Mas ko ng kinilaw. Ano yung sabon ko? Grabing sauce, kalami. Sabi nga naman ako, nagkaon natin. Manini mo na ito na ng sauce, papa. Sa Google, sa YouTube. Ako lagi, maski may YouTube ko, lagi na ako makuha kapto. Why? Abi na tissue ko pa. Why? Naara na, guys, sa pangamot. Miyas kinilaw, guys, eh. So, thanks for watching mga kajabagab. Please don't forget to like, comment, share, subscribe, and ring the bell to get notified for our next video. Bye! Bye! Grabe, aftermath guys, alam mo eh. Pero yung sa mga taon, sa mga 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 guys kay Bambi, gandayo. Ano ba Muscles? Muscles. Si Muscles. Muscles. M-U-S-S-E-L. Ano yun yan? M-E-S-C? M-U-S-S-E-L. So, ano mo? And the winner.